ang bagong kasal, Mr. and Mrs. Precious Love and Chrysostom III. Handika. Bigyan natin sila ng isang masigobong palakpakan. Precious Love and Chrysostom III, our Mr. and Mrs. Handika. Come on! Minuto naghihintay ng tawag mo. Come on! 1, 2, 3, let's go! Susunod ka sa pilitan. Title of the song, ma'am? Dancing Queen, feel the beat on the tambourine. Ang galing, palakpakan naman natin. Deserve ang pugas niya daw. Alright, thank you so much. Ay, naman. Golden Dragon.